Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at kayo'y nakatutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. Araw ho ng Miyerkules ngayon, October 12. Mga kabalen, mga karehiyon, yung mga taga Del Pilar dyan sa siyudad ng San Fernando, happy fiesta sa inyo. Ayan ho, alas 10:02 na ho ng umaga at narito na ho ang mga malalaking balita na nakalap ng ating news team ngayong araw. Ito mga kabalen, DOH nababahala sa undetected cases ng COVID-19. Pagbibigay ng 13th month pay sa mga empleyado, ipinaalala ng Dole Region 3 sa mga employer. Kapampangan OFW, biktima ng identity theft na walang ID, ginagamit sa online scam. Aurora at Nueva Ecija nananatili ho sa signal number 1 dahil sa bagyong Maymay. Pampanga Funeral Association nanawagan ho sa Santo Tomas LGU na bantayan ang mga kolorum na punerarya. At authentic German Oktoberfest ng Clark Marriott Hotel nagbigay saya sa mga kabalen, mga expat at mga turista. Mga kabalen, mga kriyon, as of 5 a.m. nasa signal number 1 pa rin po ang mga lalawigan ng Aurora at Nueva Ecija dahil po yan sa Tropical Depression Maymay. Inaasahan po ang malalakas na hangin sa mga naturang lugar. Ayon ho sa Pag-asa, magkakaroon din daw ng mahihina hanggang malalakas na pag-ulan dyan sa lalawigan ng Aurora. Posible rin po ang pagbaha kasama na yung flash floods at landslide. Kaya dapat hong mag-ingat ang ating mga kababayan, lalong-lalo na ho itong mga nasa western seaboard ng Central Luzon. Pinag-iingat din ho sila dahil naman sa katamtaman hanggang malalakas na alon ng dagat. Pinapayuhan po ang mga mangingisda na kung posible, huwag munang pumalaot, lalo na ang mga lulan ho ng mga maliliit na bangka. Inabisuhan din ang publiko at Disaster Risk Reduction and Management Offices na maghanda para ho sa bagyong Maymay. Samantala sa ibang balita, inihayag po ng Department of Health o DOH ay sinagawang COVID-19 situational report dito mo October 10 na ang paggamit ng home-based antigen kits ay mayroon umanong epekto sa datos ng mga nagpo-positibo sa nasabing sakit. Ayon ho kay Dr. Alethea de Guzman, Director ho ng DOH Epidemiology Bureau, kakaunti na raw ang gumagamit ng RT-PCR confirmatory testing dahil kadalasan ay antigen test na ang gamit ho ng ating mga kababayan. Bukod kasi sa mas mabilis, mas mura rin ito. Madalas na rin itong ginagamit sa mga bahay, mga establishmento, opisina at mga event. Bagay na nagre-resulta umano sa pagdami ng mga undetected cases. Bunsod ho nito na nanatiling low risk ang bansa sa COVID-19 dahil hindi na isasama yung mga undetected cases sa pinal na datos ho ng kagawaran ng kalusugan. Muling giniit ho ng DOH na kailangang magpa-booster shot ang publiko. Sa ngayon kasi mababa pa rin umano ang porsyento ng mga nagpapa-booster, lalong na sa mga bata at senior citizen. Bukod ho sa booster shot, paulit-ulit rin po ang paalala ng kagawaran na patuloy na sumunod sa minimum health protocol. Gaya ho ng pagsusuot ng face mask sa mga indoor places,
at itong paghuhugas ng kamay at tamang sanitasyon. As of October 11, 2002, nasa 25,000 ang bilang ho ng aktibong kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Habang 2,817 naman sa Central Luzon. Higit 73 million naman ang bilang ng mga tumanggap ng 2 doses ng COVID-19 vaccine sa buong Pilipinas. Subalit 20.1 million lamang ang nakapag-booster shot na. Dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon, higit 8.5 million ang bilang ng fully vaccinated. Pero kapansin-pansin ang mababang bilang ho ng mga may booster dose na 2.6 million lamang. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Dr. Aletea de Guzman, ang direktor ng DOH Epidemiology Bureau. Testing data shows that the number of samples tested represented by the blue line has been at a decline over the recent months, with updated testing protocols resulting in widespread use of home-based antigen kits. Less people have been relying on RT-PCR confirmatory testing, and this has resulted to a larger number of undetected cases. It is important that individuals who test positive perform proactive measures such as self-isolation, as well as informing their close contacts in order to protect themselves as well as those around them. We must ramp up vaccination efforts to ensure that individuals, especially those most vulnerable, have up-to-date protection against severe disease and death. Samantala sa ibang balita, edukasyon at kalusugan, ito raw ang mga sektor na ihihingi po ng mas malaking pondo ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa Sangguniang Panlunsod para ho sa taong 2023. Libreng pagpapa-ospital para sa mga senior citizen at libreng chemotherapy ang target umanong maiprograma ng alkalde. Layon din umano ni Caluwag na mapalaki ho ang bilang ng mga mag-aaral sa City College of San Fernando. May detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Matapos ang kanyang ika-100 araw na panunungkulan, binigyan din ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na tuloy-tuloy ang kanyang mga programa sa human capital investment ng lungsod. Kabilang umano sana sa mga nais niyang paglaanan ng mas malaking pondo sa taong 2023 kung pahihintulutan ng Sangguniang Panlunsod ay ang mga sektor ng edukasyon at kalusugan. Nasa raw ng kanyang administrasyon ang mas malaking bilang ng mga mag-aaral sa City College of San Fernando. Yung school natin kasi mag-expand tayo kasi we're targeting at least 3,000 towards next school year, no? Kasi ngayon nakita niyo naman significantly talagang nagtaas yung census. Aminado si Caluwag na maliit ang naabutan nitong budget para sa edukasyon at base raw sa suwestyon ng kanyang mga technical working group, hindi kailangang mapag-iwanan ang mga guro sa kawalan ng akses sa teknolohiya. Kaya hiling niya sa sanggunian ay ang dagdag na pondo para sa pamamahagi ng laptop sa mga public school teachers. Yun. Makakapag-initial distribution na tayo ng mga laptops this month. Kumbaga kasi yung pondo natin for this year, yun muna yung pinagkasya natin dun sa 400 plus na mabibigyan. So next year, sisiguraduhin natin mabigyan na sila lahat. Pagdating ni Councilor Brent Gonzales, chairperson ng Committee on Education, hindi bababa sa 200 milyong piso ang budget ng syudad para sa education nitong nakalipas na taon. Yung special education po, estimated 200 to 250 million. Pero as of now, yung natitira na lang is nasa 20 million dahil yun na lang ang naiwan ng past administration. Kaya nasabi ko na initial lang muna yung mabibigay nating mga laptops. Suportado din umano ni Councilor Gonzales
habang ng Administrasyong Kaluwag sa pagpapabuti naman ng healthcare system ng mga Fernandino. Unang-una, gusto kong pugayan yung ating minamahal mayor na si Vilma Kaluwag. Siyempre, yung number one na talagang gusto ko i-acknowledge is yung hemodialysis center. Ito po yung pinangako ng ating mayora nung panahon pa ng kampanya. And natutuwa ako dahil nakikita na natin na nagiging realidad na yung mga pinapangako niya. At kami naman sa Sanggunian, basta makakatulong sa mga Fernandinos, susuportahan namin. Siyempre, bilang legislative body, pag-aaralan namin ng mga mabuti, yung mga nire-request sa amin. Pero basta sa ikabubuti ng kinabukasan ng mga Fernandinos. Hindi pa umano na isa sa pinal ng Sangguniang Panlunsod ang budget deliberation para sa Executive Department. Ayon kay Vice Mayor BJ Lagman, ngayong buwan ng Oktubre ang budget call at inaasahan nilang hihiling ng mas malaking pondo para sa social service at health infrastructure ang Administrasyong Kaluwag. I think they're already polishing the 2023 proposed budget to be submitted to the Sanggunian. So within the month, we're expecting that we will be receiving. So wala pa. Kanya-kanyang departamento pa lang. Pero as mentioned, yan ang mga may malalaking funding, no? Yung ang health, ang social service, at ang ating infra. Ayon kay Lagman, nasa 2.2 billion pesos ang budget ng syudad sa San Fernando para sa taong 2023. Bahagyang maliit sa 2.4 billion pesos na budget ngayong 2022. Samantala, tiniyak naman ni Mayor Vilma Kaluwag na higit na mararamdaman ng mga Fernandino ang rollout ng universal healthcare. It's just that kasi ngayong taon na to, syempre, pagtsagaan natin yung pondong nadatnan natin. So, syempre, yun ang pagkakasya natin. So, yun talagang natin, yung for next year. Yung mga hospitalization natin, free hospitalization natin sa mga senior citizens, at saka yung free chemotherapy sa mga cancer patient natin. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito ho mga miyembro ng Pampanga Funeral Association na nawagan ho sa Santo Tomas LGU bantayan yung mga kolorum na punerarya. Marami pang mainit na balita sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho, kapapasok lamang na balita. Isang aksidente ho naganap kaninang alas 2, sa pagitan ho ng alas 2 ng madaling araw at alas 3 ng madaling araw sa may Laon, Roman Highway, Abukay, Bataan. At kinasasangkutan ho ito ng isang bus at ng isang tanker. Yung pong tanker ay nananatili ho doon sa highway at inaasahan po yung trapiko. Mabigat na dali ng trapiko sa National Road. Yan ho ay ayon sa municipal government ng Abukay. Maya-maya ho, ipapakita namin yung iba pang detalye kaugnay ho ng nangyaring aksidente kung saan merong naiulat. Huwag naman ho sana, pero ito, merong sinasabi na may mga nasaktan dahil makikita ho natin yung talagang pinsala. Ayan ho, yan ho yung tututukan natin maya-maya lamang. Samantala, punta naman ho natin si Kuyang Paulo G. Santos. Live ho ngayon. Nariyan, nakasakay ng bangka sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga, kung saan ipinagdiriwang ho itong 71st founding anniversary ng naturang bayan. Ayan, magandang araw sa iyo, Kuyang Paulo G. At kumusta yung iyong pagbabangka dyan? Well, Justin, ito nga. At nakikita natin itong nagpapatuloy na Fluvial Festival na kaugnay nitong pagdiriwang nila ng 71st founding anniversary ng bayan ng Santo Tomas. Ito ho yung pinakamaliit at pinakabatang bayan dito ho sa lalawigan ng Pampanga na sinamantala nitong lokal na pamahalaan, Kuyang Justin, na nandito itong Birhen ng Lanabal
para daw maiikot dito naman sa kanilang yaman na ituturing, Kuya Justin, dito sa area ng katubigang bahagi nitong 4th District, Kuya Justin. Makikita mo ilan dito sa mga alahok dito sa parade ngayon, fluvial parade, Kuya Justin, ilang mga kabataan na itong nakikita natin na walang katig na bangka at isa raw sa kanilang panata din, Kuya Justin, ay mabiyayaan itong kanilang bayan ng patuloy na yung kanilang produkto sa agrikultura, mapaunlad ito. At sinamantala rin kanina ni Mayor Jan Sambo dito sa pagsisimula ng misa, Kuya Justin, binabanggit Kuya Justin ay isa sa kanyang mga achievement na mapagmamalaki ay ito ring pagpasok, pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa use of track agreement dahil yung kanilang ospital na matagal nang hindi nag-ooperate ngayon magiging extension ng ospital ng JBL, Kuya Justin. At masayang binalita rin nitong alkalde na isa raw sa maipagmamalaki ngayon nitong mga Tomasian, yung magandang kompetisyon ng kuryente. Kung bakit hindi na lang daw ngayon aasa sila sa isang electric distributor dahil isa rin yan sa kanilang mga ipinanukala na sa mga susunod daw na panahon papasok ang Meralco o di naman kaya itong Espelapco para dito sa kanilang distribution ng urang kuryente. Yan ang naman ang kanilang hinahanap. Pero hanggang sa kasalukuyan, Justin. Yeah. Go ahead. Ayan, pero bago natin talakayin yung ibang marami ka na napulot mula kay Mayor Jan Sambo. Mamaya discuss natin yan, hiwa-hiwalay. Pero sa ngayon, kwentuhan mo muna kami. Ito yung ating mga kariyon nagtatanong kung ano daw ba yung ginagawa ni Kuyang Paulo G. Sa kayang bangka dyan sa Santo Tomas, Pampanga. At nasan kayo ngayon? Ano ba yung iikutan na proseso o na ruta nitong prosesyon? Yeah, Kuya Justin, itong ating pag-iikot ngayon, teka lang, hinihila. Lalapit lang tayo kay Mayor Jan Sambo at tatalan ka, Kuya Paulo, baka may mahulog. Tamo ba? Tsaka kaya ba tayong katamong pura paroko, Kuya Justin. Unahin muna si Mayor Jan. Si Kuya Justin, ano daw meron, ilagay lang yung monitor, Mayor. Ano daw meron, bakit itong founding anniversary natin ngayon idinala mo dito sa katubigang bahagi? Kuya Justin. Ay, opo, Mayor, good morning. Kumusta ho ang inyong programa ngayon? Kumusta ho ang maligayang bati ho sa inyo dyan sa Santo Tomas? Yung mga kabalan natin sa bayan ho ng Santo Tomas, happy founding anniversary. Ano ho yung aktibidad natin ngayon? Opo, ito ang 71st founding anniversary. Nagkataon po kasi ang ating Virgen de la Naval ay bumisita sa aming parokya dito sa bayan ng Santo Tomas. At dahil nalampasan namin, naging successful yung ating mga flood control projects at hindi po kami binaha itong tahon na to hanggang sa kasalukuyan. So ginawa ho namin ito bilang pasasalamat na rin siyempre sa ating pong may kapal sa binigay niya sa amin sa paggabay niya sa ating bayan, Santo Tomas. Opo. Mayor, ano ho yung mga aasahan pa ng ating mga kababayan kaugnay nitong inyong pagdiriwang? Meron pa ho bang ibang mga aktibidades na inihanda itong lokal na pamahalaan? First time namin ginawa ngayon ito sa ating founding anniversary. At tingin ko po gagawin na namin itong yearly at gagawin na namin mas malaki pa sa susunod na taon. Okay, opo, maraming salamat po, Mayor. At pagbati ho dyan, mag-e-enjoy ho kayo at mag-iingat ho kayo. Maraming salamat, Kuya Justin, sa lahat po ng bumubuo ng CLTV 36. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, nakita natin. Kuya Paulo, napakasaya, at nagpo-prosesyon. Mukhang si Father ba, pwede natin kausapin, mamaya na, baka naman. Si Among, ito. Yan, bigyan lang natin ng monitor.
Yan, si Kuya Justin Dizon. Among. Opo. Opo, Among, mayapabak po na ano po yung inyong Opo, ano po yung masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Mensahe lamang po sa mga parokyano ng Santo Tomas, yung mga parishioners ho natin at yung mga kabalen ho natin na nanonood ho ngayon bilang pagdiriwang ho ng inyong founding anniversary dyan sa Santo Tomas. Medyo walang audio si Bayan, kaya kami ay nagpapasalamat. So, it so happen, yung image ng Lanabal, Birhen Lanabal ay nandito sa aming parokya. Kaya ito ay sinamantala namin ito para kami ay makapagpapasalamat sa pasasalamat. It so happen, ito na konting anniversary ng aming bayan ngayon. Kaya celebrate ang founding anniversary ng bayan. Apo, maraming salamat po, Father. At mag-iingat ho kayo. Ayan, nawala yung signal ni Father dahil nasa kailugan ho sila sa mga panahon nito no? Ayan, sige ho. Mamaya sisikapin nating makakuha pa ng detalye mula dyan sa kanilang ginagawang pagdiriwang. Pero gaya nga ho ng nabanggit, pagbati ho sa ating mga kababayan at dyan sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. At naway kayo ho ay basbasan pa, higit, no? Lalo na pong may kapalat ng Birheng Lanabal. Marami pa hong may init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kabalen, problemado po ngayon yung isa nating kababayan, OFW po, mula sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, matapos pong mawala yung kanyang Unified Multipurpose ID o UMID card. Napag-alaman kasi na ginagamit na ito ngayon ng mga masasamang loob sa kanilang pangi-scam online. Ang kabalen ho nating biktima ng identity theft, nagpasaklolo na rin sa mga otoridad. May exclusive report si Paulo G. Santos. Hindi raw sukat akalain ni Raven, hindi niya tunay na pangalan na darating ang araw may susugod sa kanilang bahay para singilin ang kanyang kapatid. Bali may pumunta kasi sa aming bahay at tinatanong nga yung ate ko kung nasaan siya dahil umano nakapag-down payment sila ng 30,000 sa bangko niya, di umano, at ang ipinangako sa ng furniture ng ate ko ay hindi daw na-deliver. So magmula nung nagkaroon kami ng experience na may nagreklamo sa bahay namin, nagtaka kami bakit. Isang doktor at ngayon nagtatrabaho sa ibayong dagat ang kanyang kapatid na si Cherry Ann Canlas at hindi nagbebenta ng furniture. Nalaman namin na may nagpapanggap na tao gamit ang identity ng ate ko na nasa abroad at isang OFW. Sinasabi nila na siya ay isang furniture shop owner, may-ari ng furniture at nagbebenta ng mga sofa at furniture sa murang halaga. At bago nila i-deliver ang furniture ay humingi muna sila ng down payment sa isang bank account. So nung nalaman namin to, nabigla talaga kami kasi unang-una ang ate ko ay isang OFW nasa abroad. Pangalawa, hindi kami or hindi siya may-ari ng isang furniture shop at makikita naman din dito sa aming address na walang ginagawang mga furniture or muebles.
Napag-alaman daw ng kanilang pamilya na ginagamit ang identity ng kanyang kapatid matapos mawala noon ang kanyang Unified Multipurpose ID o UMID card. Ang estilo ng scammer, gumawa ng social media account gamit ang pangalang Cherry Ann Canlas at mag-alok ng murang muebles sa mga netizen. Ginagamit din ng scammer ang FB page ng mga lehitimong traders ng furniture. Yung ID na ginagamit ng scammer ay sa ate ko nga. Pero ito ay lumang SSS ID at 1 year na since nawala ang ID na ito. So, nagkaroon na siya ng bagong SSS ID na in-issue ng nasabing agency. So, hindi na valid itong luma niyang ID, supposedly. May mga bank account number din daw na ibinibigay ang scammer sa kanyang mga biktima gamit ang pangalan ni Canlas. Sa pag-usisa ni na Raven sa mismong bangko, napag-alaman na hindi naman nakapangalan sa kanyang kapatid ang mga account number na ginagamit ng scammer. Ang scammer ay gumawa ng BPI account pero hindi niya nagamit ang pangalan ng ate ko doon sa BPI account na iyon. Pero kapag sinesend niya sa mga victims, di umano, ito ang pangalan or account name, which is yung pangalan ng ate ko. Bukod sa UMID ID, inedit na rin ng scammer ang kunwaring pasaporte ni Cherry Ann Canlas at ngayoy gamit na niya sa panloloko. Sa aming panayam sa biktima ng identity theft, nilinaw ni Cherry Ann Canlas na wala siyang kinalaman sa paggamit ng kanyang pangalan sa mga illegal na transaksyon. Ako po ay biktima ng identity theft at isang OFW na gumagawa ng marangal na trabaho sa abroad. Nagamit lang po ang aking identity at ginagamit ito ng scammer para manloko ng mga tao gamit ang luma kong SSS ID na nawala noong October 4, 2021. Gamit ang aking pangalan, nakagawa na po siya ng mga pekeng Facebook account, social media pages, bank account, GCash, at pati pekeng passport. Nakapag-report na po ako sa Anti-Cybercrime Division ng Philippine National Police at nagpadala ng mga documents para patunayan na hindi ako ang scammer. Sana po ay mahuli na ang totoong scammer dahil ang mga inosenteng tulad ko ay nadadamay ng walang kalaban-laban. Dumulog na ang pamilya ng Kapampangan OFW sa Anti-Cybercrime Division ng Philippine National Police sa Campo Libas. Malaki umano ang tsansang mahuli ang scammer dahil nakapangalan ito sa kinikilalang claimant at hindi kay Cherry Ann Canlas. Kailangan natin mag-file ng warrant to disclose computer data para makakuha po tayo ng information. Kasi we are bind po dun sa Data Privacy Act na natin. Kaya kailangan para po maging legal yung ating pagkuha ng mga information, magsisik po tayo ng Data Privacy Act. Mag-file po tayo ng warrant to disclose computer data sa court. Pag nag-grant po yun, saka natin pwedeng kunin po yung mga information na yan kay GCash, kay Maya, sa Familiar, o sa bangko, yun po. Samantala, para maiproseso naman umano ang reklamo ng mga nabiktima ng scammer, kailangang magtungo ang mga ito sa Anti-Cybercrime Division ng PNP. Magpunta po sa amin para maimbestigahan po namin kasi para yung lahat po ng yan naka-record po sa amin under investigation po. Babala ng Anti-Cybercrime Division ng PNP sa publiko, huwag gawing public ang post sa social media na ipinapakita ang anumang identification card at kung sakaling mawala ang ID ay kaagad na gumawa ng affidavit of loss upang maiwasan ang asunto sakaling magamit ito sa anumang transaksyon. Patuloy po kami nagpapaalala na mag-iingat po tayo, lalo na po sa pagpo-post natin sa social media kasi tayo masyadong relax, kampante tayo, post tayo ng post, lalo na ng mga ID natin, hindi na tayo, minsan yung nagiging hindi na tayo aware na
na post tayo ng post kahit yung mga mahal natin sa buhay. Ngayon, hindi po natin nakokontrol yan kung sino yung mga nakakakita nun. Pati mga personal nating information, kaya mag-iingat po tayo. Dahil pwede po itong kunin ng kung sino man, sigurado yung motibo nito, makapanloko. Kukunin yung identity natin, gagawa ng dummy account at manloloko po. Para sa mga naloko ng scammer na ginagamit ang pangalan ng OFW na si Cherry Ann Canlas, maaari umanong makipag-ugnayan sa Anti-Cybercrime Unit ng PNP sa mga numerong 0998-598-8102 o 043-435-5818 o magpadala ng mensahe sa kanilang social media page na makikita sa inyong TV screen. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, matapos po ang 12 taong paghihintay, pinasinayaan na nitong Lunes, October 10, ang Outpatient Department o OPD ng Pandi District Hospital at isinabay ito sa unang 100 araw sa panunungkulan ng alkalde ng Pandi na si Mayor Rico Roque. Ayon ho sa alkalde, October 21, 2010 pa nang ipanukala ang pagkakaroon ng sariling ospital sa bayan, kaya naman makasaysayang maituturing para sa mga Pandienyo na maisakatuparan ang matagal na nilang pinapangarap na mabuksan ito. Isa raw ang kalusugan sa kanyang prioridad na programa at napapanahon ang pagbubukas nito dahil maraming Pandienyo ang nangangailangan ng serbisyong medikal. Hindi na rin daw kailangan pang lumayo ng kanyang mga kababayan para makapagpagamot dahil abot kamay at libre na ito nga maibibigay sa kanila. Nasa 180,000 Pandienyo ang inaasahang makikinabang sa nasabing pampublikong ospital. Bukas din daw ito, maging sa mga kalapit pang bayan. Sisikapin din daw ng lokal na pamahalaan at pamahalaang panlalawigan na mabuksan ang buong bahagi ng Pandi District Hospital sa pagtatapos ng taon o di kaya naman ay sa unang buwan ng 2023. Pakinggan ho natin ang ilang pahayag ni Mayor Rico Roque at ni Governor Daniel Fernando. Sa aking unang termino, yun agad ang unang inisip ko, ang magpagbigay ng isang pasilidad o isang ospital na magbibigay ng tugon sa pangkalusugang problema ng isang bayan. Maaaring natagalan na iniipang iba ang dahil sabi na hindi na matutuluyan. Pero sa tulong po ng Panginoon at lalong-lalo na ng masipag, mabait at may puso nating gobernador, after 12 long years, nandito na tayo. Bubuksan na po natin ang outpatient clinic o outpatient department ng Pandi District Hospital at hopefully this year or early next year, kapag i-issue na po ang license to operate sa District Hospital ng Bayan ng Pandi, isa na po itong ganap na malaking ospital kagaya ng Rogaciano. At yun po ay dahil sa tulong na naging isa nating gobernador. Sa aking unang palakasin ng ating health services. Ito pong bubuksan natin ng OPD muna. Pang simula lang po ito. Kasi gagawin pa po natin sa loob ng mga dapat pang ilagay dyan. Mga medical equipment pa. Sa lahat po ng mga nagtulong-tulong dito, maraming salamat po. And soon, by January, pag-pray natin, dahil ang target namin ay hindi po ko naniniwala sa mga plano at dream, ay naniniwala po ko sa destiny because I know and I believe that this coming January, malamang ito na po yung destiny ng Pandi District Hospital. Nabubuksan ito totally. Ano po? Yung lahat na halos. Para po yung servisyo ng medical ay dito na maganap sa Pandi. Kadugtong ito ay katabi ang Panggap. Ano po? Katabi itong malalapit na bayan.
Ito sa ibang balita, ospital pa rin ho ang pinag-uusapan. Tinitignan ho ngayon ng Clark Development Corporation o CDC ang posibilidad na magtayo ng mga specialty hospital gaya ho ng Philippine Heart Center at National Kidney Center sa loob mismo ng Clark Freeport. Sa inilabas ho ng memorandum ni CDC President at Chief Executive Officer Attorney Agnes de Vanadera nitong Lunes na pagkasunduan ng CDC Board sa pamumuno ni Chairman Edgardo Pamintuan ang planong gawing site ang Freeport para ho sa dalawang specialty hospitals. Bunsod nito, tinukoy na ho ng CDC ang lawak ng lupang pagtatayuan ng dalawang pagamutan. Ang Sitio Pulang Lupa na may lawak ho na 18.68 hectares at ang dating Savencia area na nasa 5 hektarya naman ho. Ayon ho sa CDC, nakipag-usap na sila sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR para ho sa posibleng pagpopondo sa mga nasabing proyekto. Itatayo umano ito bilang suporta sa Philippine Health Facility Development Plan ng DOH o ang pagkakaroon ho ng mas maraming specialty hospitals sa bansa. Sa ilalim ho ng programa, prioridad ang pagkakaroon ng mga specialty medical center na nakalaan po para sa mga neonatal may sakit sa puso, baga, bato at cancer. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Pagbibigay ho ng 13th month pay sa mga empleyado, ipinaalala ho ng Dole Region 3 sa mga employer. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho yung balitang binabanggit natin kanina. Papunta na ho ang news team ng CLTV doon. Pero sa kasalukuyan ho, ito ang impormasyon na ating nakuha mula ho sa MDRRMO ng Orion, Bataan. Ito hong road crash diyan sa bahagi ng Abukay. Hindi po bababa sa 3 katao ang nasawi. Yan po. At dyan ho nangyari, dyan sa may pinapakita ho natin yung mismong bilog sa Bataan Network Worldwide at yung isang gasoline station. Ito ho ay mga ipinost naman ng One Bataan kung saan sangkot ho ang isang pampasaherong bus at isang oil tanker. Ito ho, ipinost din ng isang netizen na si Julius Cesar. Ito ho nangyaring aksidente. Ayan, makikita ho ninyo kung gaano kalaki ang sira na inabot ho, pagkawasak na inabot ho nitong bus. Tapos ho makasalpukan ito na mga tanker. Yan ho ang aming ihahatid sa inyo maya-maya lamang at sinisikap pa ho nating alamin kung ilan ho ang bilang nitong mga nasawi at mga sugatan. Sana ho, wag nang dumami ang bilang. At ito ho, yung, kaya ho asahan po yung bagyang pagbagal ng daloy ng trapiko dyan sa naturang kalsada. Dahil po dyan sa nasabing road crash. Manatili ho kayo nakatutok dito sa CLTV Balitaan at sa ating mga social media pages para ho sa karagdagang update ng balitang yan kung saan kasalukuyan hong ginagawa yung clearing operations sa nasabing lugar dyan sa Abukay, Bataan. Samantala sa ibang balita, ngayong nalalapit na po ang holiday season, hinihikayat ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 ang lahat po ng mga private employers na ibigay sa kanilang mga empleyado yun hong 13th month pay. Sa kabila kasi ng masamang epekto ng COVID-19 pandemic sa operasyon ho ng mga kumpanya at mga establishmento, hindi umano dahilan ito para hindi ibigay o hindi makatanggap ng 13th month pay ang mga manggagawa. Ayon ho sa Presidential Decree 851 o yung 13th month pay law, karapatan ng mga empleyado, regular man o kontraktual, na nakapagtrabaho na ng mahigit 1 buwan ang makatanggap po ng 13th month pay.
Ito ay isang benepisyo na katumbas ng buwanang batayang sahod o yung basic pay. Kinocompute ito umano ng prorata at ayon sa bilang ng buwan na nililbihan ng empleyado sa kanyang employer sa loob po ng isang taon. Ngunit paglilinaw ng DOLE kapag may absences o di kaya kaltas sa sahod, ang mga empleyado ay kaltas din ito sa kanilang makukuhang 13th month pay. Hindi rin kasama sa computation yung maternity leave, sick leave, unused vacation o vacation leave, allowance, overtime, night differential at yung holiday pay. Ang benepisyo po ay dapat bayaran ng employer ng hindi lalampas ng December 24 kada taon. Ang mga reklamo ng hindi pagsunod sa batas ng 13th month pay ay maaaring dalhin sa naangkop na tanggapan ng DOLE at hahabulin daw ng kagawaran ang mga hindi tatalima sa naturang batas. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Director Geraldine Panlilio ng DOLE Region 3 kaugnay ng pagbibigay ng 13th month pay. Pagkwenta po ng 13th-month pay ay kailangan na titingnan natin yung actual basic pay po na natanggap niya for the 12-month period ng isang taon at yun po ay i-divide natin by 12. Para naman sa ating mga empleyado, hindi ibig sabihin na 13-month pay, isang buwang sweldo ang makukuha mo. Kung meron kang mga absences na walang bayad, so kakaltasin po yun sa 13-month pay kasi mababawas yan dun sa actual basic pay na na-receive mo. So sa mga wala namang pagliban o walang kulang na bayad sa basic pay para sa buong taon, usually 1 month pay na yan. At kung halimbawa there is non-compliance, syempre po we are going to really go after you dahil ito po ay karapatan ng ating mga manggagawa na dapat nating ibigay sa kanila. Alamin naman natin ang latest tungkol kay Bagyong Maymay sa ulat ni Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang Tropical Depression Maymay po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 260 kilometers dyan po sa may silangan ng kasiguran na Aurora at nagtataglay po ng lakas na hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pa timog kanluran sa mabagal na pag-usad. Samantala, isang low pressure area pa rin po na mataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 520 kilometers dyan naman po sa may kanluran ng San Jose Occidental, Mindoro. Maliit naman po ang tsansa nitong mabaging bagyo sa ngayon pero pinag-iingat pa rin po natin ating mga kababayan. Samantala po, meron pa rin po isang bagyo sa labas ng PAR at ito po ay tinatayang nasa layong 1,920 kilometers dyan po sa may silangan ng Southern Luzon. Ito po ay nagtataglay na rin ng lakas na hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Mabagal din po itong kumikilos pahilagang silangan. At inaasahan din po na ang bagyong nasa labas ng PAR ay posibleng pumasok sa loob ng ating PAR. Kaya po sa ngayon, ang Isabela, Aurora at Quirino, maulan na po at may mga pagbugso na po ng mga hangin. Ito po ay dala na ng Tropical Depression Maymay. Ang Batanes, Cagayan, Apayao, Kalinga at Ilocos Norte, maulap din po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog. Ito po ay dulot ng shear line o ng ito po yung paghahati ng amihan at ng bagyong si Maymay. Ang natitirang bahagi po ng Cordillera Administrative Region, ang natitirang bahagi ng Cagayan at ang natitirang bahagi po ng Ilocos Region, maulap din po ang papawirin
na may mga kalat-kalat na rin po mga pagulan na nagaganap at pagkulog, pagkidlat. Ito po ay dulot ni Tropical Depression Maymay at ng shear line. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated o pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot lamang po ito ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ay hindi pa naman tayo gaanong apektado nitong bagyong si Maymay, pero pinaghahanda po natin ating mga kababayan dahil kung sakali po magbago ng direksyon ang tinatahak nitong si Maymay, ay posible po tayo makaramdam ng mga pagbugso ng hangin at ulan. Sa ngayon po, ang mga lugar na nasa ilalim ng babala ng bagyo bilang isa ay ang lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija at ang extreme northern portion ng Quezon, partikular po itong General Nakar at Infanta. Kasama na rin po sa babala ng bagyo bilang isa ang Polillo Islands. So ito lamang po yung mga lugar na nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang isa. Maraming salamat, Kuyang Manny, sa iyong weather report. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ko kayo mag-follow sa aming mga social media pages. Ito yung Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. O di kaya naman sa ating Twitter at CLTV36 and at CLTV News. Meron din ho tayong Instagram at yung ating YouTube channel at CLTV36 Official. Pwede rin ho kayong bumisita doon sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din nationwide yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners. Ayan po, kasama ho ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV Balitaan. Kabalan ka Rehiyon, 74 days na lamang, Pasko na. Maraming salamat po. Okay, thank you.